tofu. Okay. So, nasa Pangpang Public Market tayo ngayon. Oh. Ay, may... Nasaan na sila? Pit, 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 pit. No, karoon na lang. So, nasa Pangpang Public Market tayo ngayon. May matao. Matao ngayon. O, nano? Bili kayo ng ano. Okay. O, pasok ka dyan. So, punta tayo sa wet market. No, karon na. So, may mga chicken, kanang manok. Dito sa bandang kaliwa, mga manukan. Sa bandang kanan ko, mga baboy. May ampaw. Crabs. Very nice. Okay. Boy, 50 lang, 50 lang. 50 lang. So, dito tayo sa suki ni Rona. Ay, wow. So, ano bibili nyo? Frozen yata? Magkano ganyan? 120. Wala kayo kuya. Ikaw, anong ulamin mo? Napusit na lang yata tayo? Ayaw mo napusit. O, isda. Ah, ano? Tulingan. Magano ka na ng ano, tulingan. Prito na lang. So, chicken naman dito. So, ganyan kadami ang mga mamimili rito sa Pangpang Public Market. Ilang kilong binili mo, bros? Malalaki, no? Saan kaya galing yan? Puta ka lang, China. Pero malaki sila, no? Tilapia yata o tulingan. Pinakapili-pili ni Maring Bros. So,
So dito ka halos bumibili ng mga ganyan. Dito. Kasi sa likod. Oh. 120 per kilo. Pwede na. Sabi yung ginagawang calamares, di ba yung binibenta? Kaya ako po. So akong taga-tago ng yaman ni Brusoto. Dapat kita bag niya. Saan galing tayo yung mga pusit nyo na yan? Sa Maynila po. Ah, Maynila pa yan. Banyera din ang bentahan, no? Hindi, ano siya. Sako na ngayon. Wala na nakabaks. Sako-sako na lang. No? Nakasako po. Mhm. Ayun o, ganun. Ah, oo. Sako na siya. Bala ko yata magtinda ng ganyan. Dati, kalumi mo. Okay. Ayun, no? Right wing. Sana. So, ganito yung sitwasyon sa palengke. Maingay, masaya, maraming pera. Ito si Pikay, ang atin na store. Kamusta ka na, Pikay? Hindi na sa akin. Magkano na? Huwag lang po pa. Lagi ka sa Facebook. Kaya abangan mo, andito ka ngayon. Ay! Kaway-kaway ka. Oh. Hindi nga! Wow. Posisyon. Ayan ang atin ni Nestor, si Pikay. Oh. Sige po, silip-silip. Salamat. Oh, sige. Kaila mama. Tapos, sige, tuloy kita isang shot. Ay, tumigil ka. Sige. Ayan na si Manok. Ay, Manok, Manok, Manok. Taro. Dali po. So yung kalakalan talaga rito sa palengke, tulad niyan, malakas pa rin. So nangunguna pa rin yung pagkain. Busy ang palengke. Nana. Very good. So crowded. Video. Oh, bibidyo tayo. Bro, wala tayong barya? Okay. Nakarami ka na yan. Ah, very good. Sige pa, tinda ka pa, ha? Marami pang tao. Oh, dito, Bronze.
Ganito ang sitwasyon dito. Seksikan. So, talagang malakas ang kalakalan. Okay. Okay na. Okay lang siguro yan. Okay. So, nalakad pa tayo niyan. Ganito ka-busy talaga ang public market ng Pangpang. So, marami pa rin mamimili. Ito maaga siguro natapos. Maaga nang naubos yung palinda ng iba. Ito sa meat ng baka. Ay, ito. Pit, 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 pit. Nasa palengke ang pag-ikot ng pera. So, punta tayo rito. Oh. Ano sa'yo? Okay ka na? So, ito yung palengke natin dito. Talagang crowded. At dito banda, may kainan. Silipin natin yung kainan. May sounds. May sounds doon. May sounds. So, ang umpisa ng palengke dito alas 3 ng umaga. Good morning, guys. Welcome to my channel. Magkano kilo? Sigurista si Busoto, oh. Anong luto mo, bros? Anong luto mo dyan? Gusto ng mga bata yan. Ah. Magkano na? 327. Ba't may 7 sa kuya? 320 na lang. Ang bait talaga ni kuya. Napa-oo mo na ba? 320 ba? Ayun na, nakahirit si Busoto. Bumili may plastic kuya. Kuya, may nakamamit. Padoble raw. Okay, thank you. Okay. So, sige, lakad. Lakad tayo ng lakad. Eto. Nasa yung wallet mo, ah. Natsune kaya ka, boy.
So, dito. Uy, may mga Christmas light na sila, tsaka parol. So, dito naman ay bigasan. Tsaka new gun sa portion doon. Namiss mo ba mamalengke dito? Ngayon na naman tayo nakabalik dito na. At sa portion doon may kainan. Ang kainan mo. Marami. Oo. Sige, pili ng ano. Na. Okay, tayo mamaya, di ba? Hindi ako pili na sila. O, alin na. Alin na pa? Oo. Sugaran, pwede ka mo. Ay, sige. Oh, parang yun. Paano? May kasakit yung matuwa. Sa ano, yung bayad tamo yan? Magkano ta? Ay, buti na. Ren. Ano? Yung palantel, paano yun? Susundin na yun o ano? Hindi siya napupunta doon. Hindi naman pa ano yung... Magkano yan, Jo? Ito yung ano ka, magkano yan para... Magkano 75 o 70? Isang... Nung patak-patak natin kukunin na. 78? Ano, mag-contribute na. Magkano kasi? Sa... Okay na ako na. Nagbigay ako 70. Magkano kasi? O, Ran, dyan mo ko pangkay. Alam mo rin baka makalimutan. Ganun eh. Dyan mo kung tayo, 250. 250. May add na lang to. Ayan, sakto. 350. 1, 2, 3.